Hello mga kahali, good afternoon. So, kumusta kayo? So, eto, check natin itong delivery namin. So, nagpa-deliver kami ng lunch from Mary Grace. So, tignan natin kung ano naman ng box o ng paper bag inside. So, ayan. Eto siya. O, diba? Ang ganda ng packaging. Yan. So, buksan na natin. O, yan. Ang laman, diba? So, ayan ang laman na chicken inasal ng Mary Grace. So, ayan yung mga sauce niya. May mango, ensalada, and ano to isa? Yan. So, i-check natin uli yung isang box, ha? So, ito yung bangus berry nila. Yan. O, diba? Ang cute. Unbox natin. So, ayan ang loob niya. Diba? Ang yummy. Yan. Ang yummy. Yung kanina chicken inasal doon yung unang in-unbox natin. So, ayan. Kain na tayo.